May bugna ako na naman mabunsol nan din. Wow, makalanda din na lason sini nga ba kayo rin marag tupunta naman kita kalwal bale. Wow, kasi pinyan nakadwa, pe patanag kong Birds of Paradise sa pang Spider Lily kita kalwal. Wow. Bah, o syempre, dapat de bisita akit da, mula pa mo, lupa na kami ngatinan. Diyan ito to. Hoy, tapin, o di tinutok kitang host kilwal. O kay mi pakirot ko, ay, damonis ka malanto nga makanyan. O makanano, tilalaki ka rin, imiano rin ang sampaga ko, ha? Baka babae pa mo sa loli nga lang marine. Kailan pa singit, yung bayag na kakikula, kamulang kulubot, balam siniguya sa may langit yung pali, ay? Putragis kasi maron, ako may nagkaskaya. Ala ka marine, aldoldo kasi sesende ni sa paga ko, tutugtugon ko lang. Kaimisan mo lang mo yan, ako makanya kaya. Kabaling na kayo, nagawa aming kumun, yung garden ko, ako makanya kaya. Pachi, kapetugot, tantanan kayo buto mo, sa kakay pakagkrening sese kong korgi, ako makanya kaya. Ay, kaya niya takot, pinunandit siya, kaliwanay pang may tameto ng stepping, ay, alay marine talaga. Oy, Milet, patsya ba no kung itang lalaking lalalitan mo yung minigare sa paga ko, ay, mga siko ko, dungos ka ako.